Kanina guys, kausap ko yung friend ko na hindi naman siya HR pero most of the time siya yung mga nag-i-interview sa mga applicants. And 16 hours duty ako. Hindi na 16 hours kasi minus 2 hours. So mga 14 hours. Hey guys! Welcome back to another vlog. Did I say good morning already this morning? No, I don't think so. Pero yun guys, mag-vlog ako kasi hindi ako na-on ko. Like, saya-saya. Ayaw na magtrabaho bilang nurse. Hindi, pero ano kasi, syempre nakakapagod sa hospital. Pag YouTube kasi masaya tayo eh. Nakatapos ko lang guys na nag-review ng egg face mask. Yun yung kinoment-comment nyo lahat. Nung nag-FB live ako, yun. Ma-upload na din siya soon. Pero feeling ko mauna pa yun na ma-upload kasi dito sa vlog na to. So I will just put the link down below. And gumawa din ako ng NLE ko na tips para sa mga nurses. Hi! Inta na! Umiiyak siya! Alay ko na dito. Ang sama ng gising ng ate, oh. Nag-shopping na naman sila mama niya sa Shopee. Tapos, ginagamit niya yung account ko. Ginagamit na ata nila mama mo yung coins ko, eh. Hindi ko pa nga naggamit. Kung mo ako ibibidyo sa magbupat ako. Ito ako nagbe-video. Wait, try natin. Naning, come here na. Umiiyak to eh. Kasi pangit ang gising. Kawawa naman ito. Halika na, punta na lang tayo. Ay, nagulat. Oo nga, kanina nagpi-film ako. Kumukulog. Nagulat ka sa thunder? Oh, Pepa? Ang lukuwa mo naman ng naning. Halika na dito. Higa tayo. Andiyan na sila. Mama, fit na naman ng fit. Mama, naka-makeup na naman yung nalalabas. Wow! Butis po kayo, ma'am? Hindi. Ikaw. Mama, nawag ka na umiyak. Nagulat daw kasi to sa kulog, guys. Kaya pangit ang gising. Pasensyahan daw. Ang ganda ng lighting dito. Ang ganda ng ano ko ngayon, Nang medyo pa-makeup ko ngayon, On my face is just yung yung matte na almond brown, hindi ko ginagamit yun sa From Sansan na foundation. Hindi ko ginagamit kasi sobrang dark niya, guys. So, tingnan nyo naman. Ganda ng coverage niya, in fairness. And yung pinang-conceal ko lang din yung Sansan din na concealer ko. Ayan. Pero, kita pa din yung mga dark spots ko. Uy, ang highlight pack, ganun. Yung pinang-highlight ko lang kayo kung gusto nyo ng pang-highlight na Kasi mahal ang highlighter Pinang-highlight ko yung yung mga puti or mga champagne, gold, mga ganyan na mga eyeshadow. May mga malalaki kasi akong ganun. So, yun yung ginagamit ko kasi hindi ko lang din nagagamit yun Yeah. Tinatabi ko guys tong di i-return mo, kwa. Plus size daw tinorder ko. Ay, gamit na plus size. Sinatabi ko na tong eyeglass ko kasi baka mamaya mahigaan na naman ni tita. Hindi nag-duty si tita. Yay! Ang lakas na ng ulan, guys. Gusto ko pa man din sanang mag-film. Sayang lang yung makeup ko. Na hindi nagpo-focus. Ayan. Oh, I'm really loving my narcissistic mode. Yun. Heavy pa man din ng makeup ko ngayon. Ano ba yun? Mag-film pa sana ako ng dalawa pa kasi gusto ko sana matapos ko na yung test taking strategies para sa mga nurses sa magte-take ng board exam. Tsaka yung mga MTs ko sana para matapon ko na. Kaso ang lakas ng ulan. Yung ulan lang di maririnig nyo, guys. So, sobra. Ayan, mag-aayos muna ako, guys. Ganyan yung mga setup ko pag Ito yung notebook ko nung nagre-review pa ako. Yan, kasi ginawa ko yung NLE Tapos yung pinang-table ko yung para sa namin, pagplansyahan. Kasi mas maliit lang siya. And then yung notebook ko for my YouTube. And then water. Suklay para maganda. Kapag lagi na lang akong ngarag, salamin. And then my tripod. My lapis is over there. My Firmo glasses is over there. And yung lip gloss ni Bebe Kels. And yan naman guys, na-discover ko lang maganda pala mag-flat lay sa harap ng ng pailaw ko. So nag-flat lay ako kanina nito. Hindi naman super flat lay pero medyo pa ganyan ang angle niya. Pero yung kasi yung egg face maganda. So sabi ko try natin para mas maganda naman yung feed natin ng Instagram. Sumisigaw na ako. Ang lakas ng ulan. Lately kasi guys, hindi ako nakapag-update sa Instagram ko kasi
Ano ba? Wala. I don't have a reason. Ayoko na magrason. Yun yung natutunan ko sa previous na trabaho ko. Yung kapag mali mo na lang. Huwag ka nang magrason. Ay! Oh my gosh! Buntik na naman siya! Nataganan siya ng lagbok. Inas. Buti na lang. Oy, sturdy siya. In fairness naman sa pair mo Ang lakas na na. Kaya napasigaw talaga. Suot ko na nga. Sana wala kang bali. Wow! Close up tayo, close up! Kaya ngayon, kapag mali ko talaga, pag alam kong mali talaga ako, sorry. Sorry na lang, apologize. Just apologize and ask for the forgiveness or ganyan. Kasi, may hugot na naman ng atex. For sure, yung makakapanood na naman nito na may kinalaman. Ano na naman. But yeah, if you know that you are at fault na, just do it. Just apologize. And walang mawawala sa'yo, girl, kung nag-apologize ka, and then, ginawa mo na lahat to ask for the forgiveness of that person, and then, yung tao pa rin, hindi ka pinapansin, or hindi ka, hindi binigay yung nararapat sa'yo na or hindi pa rin niya matanggap yung ginawa mo, then that's it. That's your part na. Nagawa mo na yung part mo, and wala ka ng kasalanan sa tao, and wala ka ng kasalanan sa Panginoon kasi you already asked for the forgiveness of your sins. Ayun, no, seriously. No, kidding aside pero mahirap kasi pitawan yung pride natin kung minsan, ang serious na, Instagram feed lang kanina Pero, basta, ganun, mahirap pitawan yung pride natin. Pero alam mo, walang mawawala sa'yo kung ikaw yung mag-ask ng forgiveness. Mas mas gusto ko yung ganun kasi makikita mo na kapag ang isang tao humingi ng patawad sa nagawa niya sa'yo, doon mo malalaman na, maganda yung upbringing ng taong to. Para sa akin pag yung isang tao nakita mo, magandang pagpapalaki sa taong to, yung, siya talaga yung tinatawag na edukadong tao. Maling mga ganun. Kasi, hindi naman natin mapipigilan na magkakamali nga talaga tayo, ganyan. Siyempre, hindi naman tayo perfect. Meron tayong pagkakamali. Pero ang importante dun, guys, ay ang humingi ng patawad and to apologize for what you've done. That's the most important thing. Paulit-ulit na ba ako? Kanina, guys, kausap ko yung friend ko na hindi naman siya HR, pero most of the time, siya yung mga nag-i-interview sa mga applicants. Ganyan. Sa mga nag-a-apply sa kanila daw, ganyan. Tapos, ang napag-usapan namin was about online background check. Isa daw sa mga tinitingnan na nila bago sila mag-hire ng mga employees, yung mga feed, mga Facebook, ganyan. Kapag daw yung judgmental din Kapag daw yung tao, like for example, he is applying for a very serious job, and then, they will go to the Twitter, to Facebook, ganyan. Kung ano daw yung mga pinag-upload nila doon. And then, kung parang negative yung mga ina-upload, parang hindi siya in accordance sa na-applyan nilang job, na-turn down daw. Kaya, guys, sa mga naghahanap ng trabaho, medyo linis-linisan nyo na yung mga Facebook nyo, Twitter nyo, ganyan. Kasi, importante na daw yun ngayon. Yun na kasi yung mga pinagkukuhanan nila ng mga background check nila. May previous job ka, and then, umalis ka sa trabaho mo na yun because of some reason na negative, and then pinagpo-post mo yan sa Facebook, ay naku girl, i-delete mo na yung mga yan, or wag kang mag-post kasi negative na naman yun ang dating sa'yo. Kaya ayun, may natutunan na naman ako. I am really on a purpose ngayon, guys, na ang ipo-post ko lang dapat should be positive things. I stopped posting ng mga nega na yung mga, like for example, ang sama-sama ng loob ko, like for example, nag-away kami ng boyfriend ko or what, instead of going to my Facebook, nag-YouTube na lang ko, nanonood na lang ko ng YouTube, and then I will be okay. Kaysa pag napunta akong Facebook, mamaya makakapag-post na naman ako ng mga nega. Kaya yun, sabi ko, dapat positive vibes lang yung spread natin. Kasi madami na yung may problema. Tapos dadagdag ka pa sa nila newsfeed na nakikita. Ay, nako. Finally, guys, tumigil na yung ulan. And ngayon ko lang na-realize. Kasi binalikan ko yung mga pinagsasabi ko kanina na na mga videos dito sa vlog. Na sobrang ingay pala ng ulan. Pasensya naman sa mga naka-headset. Ayan. Pero, importante yung sinasabi ko kanina. Kaya panoorin niyo yung clip na yun.
Ngayon ko lang na-realize guys, di pa pala ako nag-lunch. Anong oras? Alas 5 na. So, mag-lunch muna ako or basta kain muna ako before I fold my clothes over there and mamalansya ng mga damit ko. Kain tayo muna guys. Ang ulam natin, adobo. Tsaka ano lang, kanin. Kanin na malamig na. Good morning everyone! Hindi na good morning. Parang dapat nga i-end ko dapat tong video ko eh. Pero, morning pala. Ano ba yan? Pero hindi. Nasanay kasi ako na pag nag-end ako ng video is gabi. So, kagabi guys, natuloy lang din ako mag-duty. Tinawagan ako ng alas 5, kakainas! Di ba sabi ko magdi-dinner ako habang kumakain ako, tinawagan na ako kasi, ayun na naman, hindi na naman siya nag-focus. Ayun, tinawagan nila ako kasi nga madami na daw pasyente. So, pumunta ako. And 16 hours duty ako. Hindi na 16 hours kasi minus 2 hours. So, mga 14 hours. Kasi hanggang 7 a.m. ako. Ay, nako. Pero girl, ang swerte-swerte ng duty ko ngayon. Grabe. Ilan lang yung pasyente ko. Tapos, hayahay silang lahat. Nakatulog ako. Matutulog pa rin ako kasi iba pa rin talaga yung tulog. Pero alam mo yun, iba yung tulog pag gabi. Kahit matutulog ka ng tanghali, iba pa rin. Pero yun, kailangan matulog kasi mamayang hapon. I need to go to my dentist siguro. Pumunta ako sa dentist ko. Then, siguro mag-grocery na din ako para, makapag-grocery na din ako. Ang grocery ko lang naman actually, yung mga kailangan ko sa banyo, kailangan ko sa duty, yung mga coffee, Milo, pero I'm trying to get rid of coffee, pero alam mo naman, hindi ako morning person talaga, at saka yung mga biscuits ko, para just in case, hindi ako makakain, girl, may kakainin ako sa hospital, ganun lang, yun lang naman yung binibili. Ang itim pa rin ng mata ko. Pero in fairness sa Garnier medyo napansin ko na nagla-lighten or hindi na masyadong puffy yung mata ko. And before I end this video guys, meron palang nagpapa-shoutout. Nakita ko lang dun sa video ko na 4 years vegan. Ayan. Sa mga nag-correct ng vegetarian and vegan, yun. Thank you. Yun na lang masasabi ko. Thank you. Ayan. So, hi to sis Marifel Capitulo kasi forever alone daw siya. Ayan. So, hello sis. Sana maging masaya ka na. At sana dumating na si Mr. Right ba? Or what? Tama. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. Kahit alam ko sa mga ibang clips, ang ingay ng ulan. But yeah, I hope you learned something today. And I'll talk to you guys on my next